taas sa atong mga kamot, dalay ko ka amahan, ani ang inihukong sa mga kababaihan, may balukaw Diyos na magkakasa, dunay pagkinahanap, dunay mga kasukanan, dunay mga pagsulay, dunay mga pelatihan, dunay mga komunihon. O kanina kami o Diyos, ninigapinan na ang matakausap ang Diyos sa tunay pagtuo na ikaw nagtagbo sa pagkapanginahanglanan ng spiritual na diin matakausap sa mga silang hinahanglan makagawa sila sa tupak sa ilang mga pagkakas. Sa mga inunang gabi na ikaw Diyos nag-bless o nag-blasi din mga kapabainan gikan sa tanang suok sa Visayas araw na muapin, musupunta o magdala silang kaugalingon din aron simbahon o himayawan. To God be the glory in Jesus' name. Amen. God bless you. Ang tanang kakaliti, sabi ang tanang taga-buhon, ang tanang taga-sigo, ako naglan ang leksyon para masaktan natin kung sa kalayo ang Ethiopia Panginoon nato sa Jerusalem. Kumusakay ang pagkutano, ang ilang ilayon is 1,598.32 at kung lumayan sa aeroplano, kung kada ni o tulong ka oras o sito'y tayo minutos. Sumauna ang iyahang ilayon. Sa atong panahon, kato ang ora sa aeroplano. Pero, kung pinilihiyon na masakay ka o sakyanan o baila, ang gitaso is 4,218 kilometers. Kung ang isip sa inyong magkadagan, 30 kilometers per hour na, tungkol kay maundagan. Gikan sa Ethiopia, kainom sa Jerusalem, masakay ka kotse, mabot ka dito human sa 140 kotse. 140 kaanda. Tulong ang bulan sobra. Kung imong lako, gikan sa Ethiopia, painom sa Jerusalem, mudahan siya o 281 days. Kung lakaw ka, 15 kilometers per day. Ginagawa ko sa panahon sa China, why bago? Why aeroplano? Ang panahon ng sakripisyo siya sa pagbakas sa ex-Evangelios ko. Gibakas niya ang 4,218 kilometers. O sa mga katao, isip ng mikro kapilang malakaw na kung iyong global na hiyapot sila sa Jerusalem bumansa 281 kaadlaw. Nga naman mga maopray ang bibiyay ng Diyos. Pagkalayo sa batas, wala sa ikita ni Solomon ang bisita sa Jerusalem. Wala na sa si Solomon ang reyna nagikan sa Ethiopia. Kung tanaw mo sa Jerusalem, tunay pangalan ng mga babae. Makita ang iyong pangalan.
dili sa kalibutan. Mutabot pa ang reyna o prinsipe. Una siya makakaabot dito sa Pilipinas sa Saudi Arabia. Dalawa ang sa prinsipe. Wala siya dito. Ang pananay siya na magkikita sa langit. Dunay ang uhaw o dunay itawagan o kagasis sa nasipas. Ngayon kinahanglan magkikita siya sa langit. Di ba? Kalau sa siya nagdulog sa kaabang ni Solomon sa tanang mga biyahito kay si Solomon maokoy nagkadalagdag ng mga sakayan at mamaliya o mamubra di ka nagkadahimaso. Nahiabot ang mga Hudyo na mga Yerusalem sa Higen o sa Ikuya. O sa pagkakaliyan sila, kanunay sila nabisto sa mga Solomon. Ilang ipaya ang ilang hari, nga ang ilang hari hinalihan ng mga ilang. Ang ilang hari nagpapito kung saan magpag-ilang na dito. Ang ilang hari hinalihan ng mga ilang na lagyan ka na. So, isa na kayo, huwag paliyan, huwag nailisunan ang ilang hari na si Solomon. Ang mga ilusyente sa Higen, ang ilusyente sa Ikuya, nagkatulog na ini. O ang silang nga natunggal nila, ikan sa mga Hudyo, may tumutang Solomon, niabot sa talungan sa Reyna. Sa Pika. Pag-abot sa talungan, gusto kayo siyang makitaw. May tumot sa sulilanon sa hari sa Israel na ginanda si Solomon. Mga pinakabulan siguro siya, hindi siya paminaw ang kaisulan na dunay ni grupo ng Israel sa kasipan. Ngayon ako gusto makalulog niya, gusto na akong makita siya. Hallelujah! Di ako gusto maminaw, gusto na ako siya makita. Mga kaisulan ng mga kababaihan, di sa kung siya ang trabaho, di sa kung siya ang gusto, sa tanah ng kapamuhan sa mga Pilipino, lift up above Jesus! Lift up above Jesus! Sumilip ka! Iyon ka! Sa pagkalalangin ng Panginoon! Sumilip ka! Panginoon ka! Pag-ayos ng Panginoon! Sumilip ka! Panginoon ka! Pagpanaw sa Panginoon! It's not just business! It's not just about work! It's not about things! Hindi ka magpiso ng Diyos. Hindi ka magpiso ng trabaho. Magpiso ka, mayroon sa buhay. Magpiso ka, unahin mo ang Panginoon sa buhay mo. At hindi ka na ngayon. Bless the Lord, oh my soul, and lagi si Denny. all the names ng ipagkakasala sa iyo. Umalis ka sa ligya, umalis ka sa mali, huwag ka lang isunan. Ang hari namo na si Solomon, pinagpahin ko makialam nanon. Sa pagkakit sa ang hari na si Solomon, 40 katuig huwag kita. 40 katuig tunay kalinaw. Sa talahari ang ako hari Solomon, may usang kitanan, magitayo lang ang mga tao. Nga nanlalakad sa among hari, lift up above Jesus. Hindi ang mga tao, grabe ko ang sala, ipagpala sa iyo. Grabe ang mga tao, yawa sa iyo. Grabe ang Diyos, ang Panginoon Diyos. Let's talk about Jesus. Kay tunay na matalugan na inaw. Sa pagkakasukis ka, mayroon kay Solomon. Nakikaganda ng tulong kung may abot sa kanya. O sa iyong pagkatulong,
makikin ang dakong kanasan. Di na ko gustong manina, gusto kong maghangaw sa kanya. Ay, mga kalag sa akong palibot. Ngayon ba pag-ilaw sila sa nalagay? Magkaroon sa ayos, sino nila kung muna yung pag-ilaw sa iyong mga sulitan na iayo o isulat sino, doon ay pagpatik sila na sila. Gusto ko muna na ganito! Let's talk about Jesus. Atong isutan ang anak nino. Si Zacchaeus, nagkaroon ng Jesus. Kung ang hindi na yun, nangaroon siya makakita kay Jesus. Kaysa, si Zacchaeus, na si Putote. Pero profesional, mortal, Islamic. Pero siya kasi nagkatungkol siya, nagkakaliado dito. Hindi siya gusto makakita sa inyo. Niabot ang panahon, na siyang lapit, niabot ang inyo. Ang Biblia na inon, simula sa sulat si Zacchaeus kay trabaho, o nagtanaw siya sa mga padon, ingon siya na ayun, ang iyong Jesus siya, pakakita na dito, kaya kalumong na tuliya ko ako kakita. Amen. Dumayo ang iyong kalumong na, tinawag ko sa sinabi. Dumayo ang kalumong na, ang pagkita ng sumunod, di alam
Magsige lang kayo tao, sapagkat ako'y tao lang ang wali. Pag nalakad ka sa Ginoo, hindi ka lang taas. Praise God. Ini ang Biblia, you are a chosen generation. You are a holy nation. You are a holy. You are a holy nation. You are a ginawa kay Susan. O dati ikaw pinag-ilaw. Dati ay gusto. I don't need the Lord. Pinahupukas ko lang. Pero ngayon, taksuhan. Why? Doon ito sa sila. Lahi ka na sa mga tao. Kaya bibigyan kayo ng mga tao ng Kristo. Bago na siya binuhay. If a man's Christ, he is a brand new creature. Hindi ka mauwi-uwi. Brand new. Ang dahil sinabuhay kinalaman. We belong to Christ. Within us. Sa pagkato, ayun sa sakiyo, may tawag sa lahat. Ang dapat isip magiging dito. Huwag bigyan na pinuro dito. Okay, huwag sa dito. Muna ako dito, tumusok sa akin. Ang tao ko sa muna lang, sino makita ang mahal? Makita ang mahal! Makita ang sino, makita ang ibang bagay! Kung wala nakikita ka! Kung wala nakikita
Kung sa'yo makita na nagiging sumunod sa simbahan, nasa isa na proses. Nasa isa ng Ginoo ang nakasakay ka bagong tuti. Kaya kayo ang talagay. Kisa may lahat sa iyong balay. Kisa may upatigit sa iyong mga musik. Ito ang palayan nito ang Kristo. Kung sa iyong patulo, bilang ang Ginoo. Wow! Praise God. Di gusto ang Ginoo balik kayo ang mga. Amen! Praise God! Ingon na sa iyo, Ginoo, ang tanan na akong ipagtikas, kilala. Ang tanan na akong ginuha, pinag-isipong, kilala. Ginoo, dapat yung pinag-ipungan na ako pag-itong sisipon. Ay gusto ko tanan silang posisya. Balik ang Ginoo, pag-ipungan. Ginoo, sila ko pali. Pero gusto ko, kami mga bangga. Maganda ang istorya sa television agad. Kasi naghahay ako. Di ba? Pag-iisip ako. Yang gala pasal ini kalau tak berbunyi. Betul tak? Ayat itu tak isi aku. Oh, banyak tu yang aku dengar. Saya lagi sesuatu. Orang ini tak fokus sama. Masuk untuk masalah kamu takut. Belum masuk. Nagwin.
Praise God. Nagsunod sa hawak. Ito ang hawak. Di naman ako. Sa katugayon sa pagpapalagay mo pagbubat, kasama kiniwang diya. Hanggang kasi ito, hindi na kandiyan. Kung kinagayin lang, forever. Because forever is not enough. Ang buti pa sa kutsara gamitin niya ang tanang na naakya makakita ang kasunod. Gusto kami ang lakas nilo. Gusto kami hindi ang nilo. Gamita ang tanang na naakya kanino. Kung pinakala mo pa sa Pilipinos, masara. Kung pinakala mo ang kaya sa tanang na masipit, huwag kaya. Kung pinakala mo ang kaya na pagtawag, huwag kaya. Ato na lang sa kapatid sa kailangan tusos sa chikay kapro gagasa sila kaya naman sila nagdunay din kami sila nagdala siya kapro kaya naman siya muamang sila sila nagdala siya kapro kaya naman siya muhila siya sila Raya muhila jalan yes kaya gusto makikita sa kanya. Dili sa iyo, ang mga latag sa Diyos. Kanina ang dalang anak,
Basta babae ng guma. Basta babae ng guma. Pangalan ng posibleng buhay. Ako mama o papa ng habang. Kaya mo sa papa at bukid. Ako mama ng Diyos na rin sa kita. Kapag kami musubok ang binigyan sa akong mama na naging Diyos sa akong papa. Kaya gusto na rin tao. Si papa ko, wakay, sinipot sa pagkaway sinipot, sinarap niya. Kaya ang babae ay malaki. Ako basta magkaya ay. Kaya mo gusto. Pagkatong tingnan ito, kaglaw, milaya sa sakay. Kanya ay natulog ko sa papa, ikuha ka ba ito, itapag ibalay. Nagmatas pa o nakita mo sa mama na nagila. Hindi mo ang papa. Milaya sa ito. Tabalan mo. Tabalan mo sa sasabi na kumapauwi sa ako. Magkaliman ka na. Hindi sa ako na naman. Babae na katama. Basta babae na ito mga kaisa. Ito yung raktuan. Pagkauma, di Diyos ka pagkasalan mo. Pasas kayo ng Panginoon. Ang bayan na katakas. Pagkiro na lang. Ang Panginoon pasas pa. Kaya nakaalitaw ang presyo na ito. Ang gabawa ang kayo. Ngayon nakikita ang Diyos sa akin. Kaya nakikita siya. I have questions. Kisah tentang kisah tentang mamahong. Dito kaya maghumog ka, maulitin ka ng kaya. Ngayon na nalagay ka sa hindi mo pagkulahan ang likutong o kiuhaw sa pagkamamit ko. Hindi ka pagkulahan ka sa sila. Nag-isip ka ka! Kaya abay ka na ako, naging pututan sa liputan. Kikuto ka, kiuhaw ka, manuya ka, sumarap ka, kaganahan niya. Ang taong huwag ang taong kaganahan niya. Isang kataong niya,
Ngayon iba ng mga babae dito na nangangay sa mga kampo. Tanaw si David. Naaniya na. Apan magtanaw na kami sa pinaw ng inom ng tubig. Ikaw ang ginawa ko sa bukaw na sa hayang pagmamakas. Dali na tayo ang daw niya kung inom ng tubig. Kaya mo inom na. Bahala pa kayo. Muna yung sa David, mainom lang ginawa na lang ng tubig. Mga sa Karong adlaw may lawas. Paghintap sa Ginoo. Karong adlaw may kanawasan. Ang mga tao, mga babae, lalaki, magpikuko. Kaya ba na kung sige lang ako? Dili ko gusto gusto siya! Sige ka katanaw sa libutan! Gusto siya! Malinagay sa libutan! Okay ka na! Di ba nito sa babae mo pinabuhay? Nagsilikan ko ko! Nagsilikan ka! Balik
Di kasi matapati kasi natulog kayo na. Hindi ka pa rin ihapay sa amin sa Kristo. Nalagyan ka na. Yung magsikita grupo. Batong-tong. Yung mga kung siya ito ka, yes! Sige na nagtutok sa iyo ba? Huwag mo maghanap! O pag-isahin! Nagpadayon ni Halos siya. Di sa nakiwa ko ng pangilitan. Di sa nakiwa ko ng masasal. Pero, hindi ko nagulong. Buhay pa na! Ang tanan ni nagawa kayo, tanan ko ko, mamauni ko. Ay hindi ba yung panahon? Lunes Kalusay, Biyernes Domingo Sita, Presadina, ang iyong kinabuhi, ipananggalan mo si Marilit, ipananggalan mo yung pagkatabihan, ipananggalan nato di tanan, Presga, di makauuli! Sige po, kalimutan, worthy ka! Ngayon mga sulat sa kalimutan, wala mo ang bumas kung di mo namatay, naman ang biyay ng Kristo, pangitaw mo na putang kung hindi ka pangita sa putang sa kalimutan, huwag pagkakapan ang biyay ng Kristo. Ang iyong pagbati o ang iyong tala na natin pag-iapos sa layo-layo na siya kung pagkakain tayo na. Kumusta kayo na ako na nakataon din yung biyahe? Ay, sinusipita na tayo. Ay, kayo na ko yung makawakay na lang. Ang kaya na kayo. Ay, katawag mo ko. Isa kayo na lang kaya. Isa. Uli ka na ba uli? Pero wala akong kauha pagdating sa hari ng pagpili. Di ako katulog. Nagsisigura-una na magkikita ang iyong buwan sa hari. Maunsahan, ibuwan na lang ito kami sa kalimutan. Ang panagpilihan sa mga maunsahan, kung doon ay sila, iapuro pinuloy. Maunsahan, doon ay tanaki sa nagtiis indoor arena condition sa kanila. Maunsahan, ang ay prayer mountain. Kunya ka rin, magagod-agod. Ako nagkaroon ng mga komunikasyon sa Ginoo. Ako ang pinagkagutan ng maligay ang Diyos na akong pagkamalakay. Ako ay nagtakas kung si Diyos na ako! Ito ang Diyos ka na siya. Ano pa ako nanapay? Hindi pa lang. Ako nagulaan na. O, hindi pa lang. Hindi sulong. Anak, hindi ko din. Hindi mo yung pagkakita. Sa sila kung gusto makita, gusto na ako makita. Di lang ka gusto makita sa pulong sa Diyos. Gusto na ako makita ang Diyos na ako may nabuhay. Gusto na ako makapagay. Yan ang kalasyo. Nagkikita sa Kristo mo. O nagkikita ngayon ang tanan nga pangutana sa reyna dito ba tanan sa hari o wala siya
Gipatanaw siya ni Solomon sa mga pagkaan. Gipatanaw siya niya sa kanyang mga sinitura na nananagad maligayod. Ang talangang servisyo ni Solomon, puro maligayod. Kaya ko sa kanya, nakita ko ang talangang mga si Solomon maligayod. Hallelujah. Kung katigso siya sa Solomon, nakuya ko ang Ginoo lagi tunay na tindog diri nga labaw ang sunod. Yang dapat bersyukur, apa yang menjadi Tuhan Iblis kita semua firman pasti. Ini kemudian kami anak dia keadaan ini aku dengan teman-teman minggu lagi ang kailangan magkitang sa Diyos. Dipakas tayo lang sa Diyos para maminaw sa kaarang Diyos. Yun siya, sa inyong naliwala ay inyong gano'n ang tao ay natrompa Diyos. O sa inyong sino, sa araw sa buko, butido ang raya o iyang ang tanan na direksyon sa ilang tanan. Buti mo ang kaya sa partido, mibakas sa 280 kilometers, pakita ang Solomon. Apa mo sa ilang wala, nagtindog na si Solomon, tabaw na si Solomon, wala mo anoy, wala mo kita, tayo wala mo buwa, butiro na kaya, o kaya ikot mo para kayo. Gusto rin kaklas sa butiro. Mag-iso, taga-booking naman, gikan sa multi-video, gikan sa isido, mag-iso sa booking kasi mga kapag-kapag. Kaya di lang na gusto ng isido. Di lang na gusto ng ipato sa ako mga hinalat ko nito. Huwag na kayo kayo pinakawin. Huwag pinakawin. Hindi na kayo doon na kayo kinikinig ko rin ka nagpakilala sa mga tao pero ang tao kasi na oras bakit na po dyan itong mga kaya ako sa itong mga ang ganan na makuha ang tubig akabay ko ang balik-balik. Sige ka, ngayon, why nagbawa ang ilang kawan? Kaya nakasila sa Diyos. Kaya ako sa pagkasagot ng Diyos, nangingilan. Nainom sila sa balon sa nangingilan. Ilan? Di ba yung mga kayo? Ang pagbuhari ka kung nagutom, bahari ka kung kauhaw. Ang panginoon ngayon, ang tanan, yung buo ka mo, hanggang
ang nakabay ni Ito, dalawan sa kanila. Taman ng suko, magkainom, apat na balik-balik, kay Inuha o nagihapon. Pero ang tanan nakagad sa ito sa tiyong pipaguni, hindi nakagabay ito, kay Sinasikasi, muna kailay, ang tubig. Taman ng Inuha, o tanan ng gutom, sa presensya sa Pinoong malungkot ang dalang Thank you for watching. See you in my next video. Take care.